Pwersa na po. Yan, pinuwersa na po ng King of the Mountain. King of the Tulak. Naka full speed na po yan. Oh. Kinaya po. First place. Kinaya po niya, first place. O yun, rumimati pa. Oh. Wala, dini pa lang, dini makalis. Ay! 1 meter. 1 meter. 1 meter. Palayuan po. Mas lalo ko maikli, yung nadali ko. Oh, yan na. Pag nang pilitin, pag di kaya. Hindi talaga kaya. Di kaya. Pag ako kang pilitin, yan ang mga training natin eh. Hindi kaya. Nice slide. Nice slide na naangat yung unahan. Ito. Round 2. Saan po magandang daanan? Walang magandang daanan mo. 0.5 meter. Hirap pala yan. Tayo susunod. Ayang si Elsa. Sabi ko, chill ride lang eh. Akit ng bundok. Sabi ko, chill ride lang eh. Chill ride lang eh. Basta napunta dito. Hati-hati na yan. Guys, susubukan ni Edmond yung
Yung pag ano, Matindi to. pagahon. So yan, mga siguro mo. Kahit lang yan lang. 45 ba yan? Kanina lang. Wala. Na, kilometers. Naangat. Naangat. Hindi pwede. Ayong kahit yung mga king of the mountain eh, hindi pwede dito. Kami pa kayang kaya yung mga king kong lang. Wala, di kaya mo. Ha? 45 nga yan. Sige po. Oh. Dos pa. Oh. Kaya nga nagamitin natin pinagbabawal ng teknolohiya. Ano pag ginahintay nyo? Di talaga susuko. Ano mga training di nasuko? Ng mga king of the mountain. Oh, ba't hinihintay? Okay na. Ano pa? Paano? Sige na, kung madali ng Rosco. Sabi ko, chill ride lang eh. Kami napunta dito. Naghahanap ng shortcut. Eh, puro mapahirap ang shortcut pa to. Ay! 1 meter! 1 meter! Palayuan po! Oh, yan na. Pag nang pilitin, pag di kaya. Di kaya. Pag ako kang pilitin, yan ang mga training natin eh. Oh, round 2. Wala magandang daanan mo. .5 meter. Round 3. Round 3. Okay. 0.5 ba? Yun. Ah! 0.1. Talaga kaya. Wag lang ano. Ano, isa pa? Pagsusuko, baka amin bigla. Oh. Nga. Oh, huwag mo nang hilutin yan, hindi yan ang hinihilot. Ang ano dyan kung Kung kaya. kung kaya. Oh. Oh. Okay. Oh. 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 Nakaisang ano? Ilang metro na? Sira daw daan. Pagpilitin. Pag di kaya, wag pilitin. Yan ang training natin, no? Oo. Matinding ahon. Gumawa na kami ng ano. Pinagbabawal na teknik. Diyan kami galing sa baba. Ayun. Diyan Amaria. Punta kami dito para shortcut. Shortcut sa ginawa naman. Nangalahati pa lang kami.
Sabi ko lang tingnan eh. Pag tinignan sa Google Map, okay na yan. Ini mo pa eh. Hindi mo kontento sa tingin sa map eh. Silip lang daw eh. Ba't naman dito? Yan o, Budol. Si Budol King eh. Si Budol King o. Yan o, yun nyo. Kahit King of the Mountain yan. Tumutulak oh. Pwesa na po. Pwesa na po ng King of the Mountain. King of the Tulak. Naka full speed na po yan. Oh. Kinaya po. First place. Kinaya po niya. First place. Ayok, rumimati pa. Sabi ko lang magkape sa Dunkin Donut. Ay, puto. Pambihira pa. Sabi ko silip lang eh. Pinuntahan pa. Yan ho, nagbawas po yan ng hangin para itulak. Kasi ayaw kumapit yung gulong. Parang tulak. Oo, tulak na nga eh. Ayaw pang ano eh. Gahi pa, gahi. Ang sabi saya, gahi. Dito na po kami sa ano, Diria. Yung pala ay shortcut mula sa Amaria hanggang dito sa Diria. Distansya niya. Dating sa mga bitokang manok. Ano gusto nyo? Ang labas po nun, Diria Farm. Dito na po kami sa Diria. Sama si Budol King. Ano? Kambing po yan, kambing. Ito, mamon, mamon. Si Budol King, oh. Budol King. Laging sumisilip. Si Natas-patas na. Guys, malapit na kami. Malapit na kami. Malapit na sa bahay. Magkasandayan may dako ayo ipakilala. Ay ba? Nakatao na masyado ngunit pag binuwa siyahan nakita mo hindi ang mga pamustura. Yan na bahay namin. Naturan niyang bagahin man lalangulan. Diretso ka na? May Ah, sige, ingat, adang ingat. na bisi ako han pag minulay. Bukas naman. Mauwi